Ang order nga pala ni Ma'am Bea guys ay tosilog na may partner na matcha. At sa akin naman ay tapsilog na may partner na hot chocolate. Tamang-tama dahil malamig ang panahon dito guys. Nasabi ko ba na parang Baguio ang klima dito? Opo, sobrang lamig. At dahil masarap ang pagkain, nag-additional kami ng pasta. Grabe, sobrang sarap nitong kebab. Yummy! Akala mo hindi beef dahil natutunaw ang laman sa loob ng bibig. At samahan mo pa nitong milk tea nila guys. Napakalamig at lasang milky na may cinnamon. Wow!